Ayos gozaimasu mga ka-onse. So, kakain muna tayo, mag-aalmusal tayo bago pumasok. At disperas ng Pasko, nasa trabaho kami ngayon. Kaya kain muna. Medyo late yung barko, kaya may oras ako para kumain, mag-almusal. Ang ganito sa Japan, Pasko namin sa trabaho. Taon-taon yan. Ito handa namin sa Pasko. Danggit. So, kailangan laging good vibes lang tayo. Kasi kung isipin nyo, halos lahat ng mga nandito sa Japan, mga FW, nakakaranas ng stress yan. Lalo na sa mga bansang ibang lengguwahe. Buti lang sa St. Kids, napakadaming Pinoy. Maraming mga kumpanya dyan, halos papasok ka, ikaw lang Pilipino. Nakaka-stress yun, lalo pag gago yung mga kasama mong Hapon. Mas nakaka-stress pag may kasama kang Pilipino, mas gago din. May mga ganun na kumpanya dito. Yung porket napakatagal na sa Japan, mga ganon. Naalala ko dati sa Pilipinas, pag araw-araw ganito ulam ko, naiinis ako. Pero ngayon, pag nandito ka na, gusto mo naman, yun yung palaging ulam mo, hanapin mo rin. So, pinaka nakaka-stress na part dito sa Japan, yung araw-araw ka nasa trabaho, hindi ka nakakapagbaon, tapos ang bibilin mo yung mga obento sa kombini. Pag araw-araw ka nag-uobento sa kombini, mapapansin nyo, iba-iba yung binibili mo, pero halos iisa yung lasa. Yung tipong magki-KFC ka pero walang gravy. Kasi wala talagang silang sauce. Naalala ko noong dating ko dito sa Japan
Nagtanong ako sa KFC ng gravy. Hindi nila alam. Yung pala wala dito nun. McDo, walang spaghetti, walang fried chicken. Puro burger lang. Binabad ko lang sa suka yun, no? Sarap. So, mahilig ako sa suka. Paborito yan ng bata ako. Mga boy bawang boys dyan, no? Bababad mo yung boy bawang. Tapos yung matitirang suka, higupin mo. Yung na pinaka-the best na naalala ko ng kabataan ko. Tapos tungkol sa New Year. Mga batang 90s. Ang saya ng New Year sa Pinas. Hindi ko alam kung anong nangyari ngayon. Napansin ko lang parang ang layo na kumpara dati. Kunat ng karne, ah. Naalala ko dati pag New Year sa amin, katabi mo na yung kausap mo, hindi mo maririnig dahil sa mga paputok, fireworks. Kung isipin nyo, no, hindi na ganun kasaya New Year dahil sa mga pasaway na tao nun. Mga nasasabugan yung kamay, tigas ng ulo eh. Ngayon, hindi na mararanasan ng mga kabataan natin yan ngayon. Yung saya na naranasan natin dati. Lalo na sa mga taga-Paranaque dyan, no? Naalala ko dati yung kapitbayan namin, titinda lang ng paputok. Sila yung nagtitinda ng paputok doon. So, ang hinihintay ko nung bata ko, yung pamimigay nila pag New Year na. Naalala ko yun. Siyempre, tuwan-tuwa na ako nun. Bata ka pa nun eh. So ngayon, kainin natin danggit, no? Experience ng Pasko. Sa New Year naman, dilis.
Suka. Asim. Mga kumakain yan, pasensya na. Sarap pala ng suka. Sa mga mapapakakaparod nito, laway kayo. Bili na rin kayo ng suka sa tindahan. Bawang, paminta, asin lang. Sarap ng higupin nun. Parang gusto ko magkilawin. Ano naiisip ko eh. Dito yung mga laruan ko. Saan pa sa taas. So, dito lang. So, mamaya magsi-shoutout tayo pala. Kalimutan ko, kailangan ko muna ilista yun. So, end ko muna tong video. Tuloy natin mamaya. So, dun nga pala sa mga nagpapa-shoutout, no? Shoutout muna tayo kay ID Tolentino, shoutout sa'yo. Tsaka kay Joseph Sakala, shoutout sa'yo. Pasensya na, hindi kita nakalaro sa ML nakaraan. Tsaka kay Palerski 156. Kay 7R Anino, shoutout sa'yo. Kay Matrayan Pineda 8129, shoutout. Tisoy na Patatas na nag-request ng nilaga, shoutout sa'yo. Kay Straight Circle, shoutout. Talagang solid yan na sumusuporta sa Seng Kids, kay Lakas Tama, tsaka ka-11. Ano ba to? Panira to ng shoutout ah. Tsaka kay Jepoy Ramos, shoutout sa'yo. Wizzy. Wizzy. Tama, shoutout kay Wizzy 2461. Next time ako, madaling araw na mag-upload para lalo kang magutom. Tsaka kay Ruel Reformado, shoutout sa'yo. Refa Huno Jude, shoutout sa'yo. Kirayagami, shoutout. Kay Kiri Tops 944, shoutout. Kay Monkey Boy 1494, shoutout. Kay John Lloyd Moreno, shoutout din sa'yo. Kay Lloyd Baeza, shoutout. Just Princess de los Santos, shoutout sa'yo. So may mga pasaway tayo na hindi nag-ano sa pin comment ko, no? So shoutout na rin natin yung mga nag-comment nung nakaraan sa nilaga. So ito si Joshua Sarinas, shoutout. Kay Dennis Alexander Cabico, shoutout sa'yo. Salamat sa mga suporta. Matthew Bagkerigo, shoutout. Vincent Gefas, tsaka IVX7206. Tsaka kay Nonsense T3169, shoutout sa'yo. Joseph Cairo. Kay Jack Roldan 6075.
Tsaka kay TRG Channel, yan, laging nagko-comment sa atin yan. Palerski 156. Tsaka kay Maki Razil, shoutout sa inyo. Meron pa isa, user IG8ZB2WKY 5Y pala. Shoutout, pinahirapan mo ako doon. Tsaka kay Disturb na nagre-request ng dinengdeng tsaka sinanglaw. So titignan natin, no, mahirap hanapin yung mga ingredients dito eh. Kay El Padrino Patron 6692, shoutout sa'yo. Kay Spade TV 3675, Enterben 2859, shoutout. Kay Agboroko 1098, shoutout sa'yo. Kay Betru Hopjan, shoutout. Dinardaraan daw yung pinaputok, crispy tumbong. O kung wala tayong kawali na parang sa Pilipinas, no, mahirap gawin yun. Kay Rafi Charles 6542, shout out. Kay Popoy 6587, shoutout sa'yo. Reggie Romualdo 2120, shout out. Kay Arlie.sk8780, shout out. Kay Aldrea Navarro 8708, shout out. Tsaka kay Sir Freddy Gabon, shout out sa'yo. Kay JM Makapagal 2526, shout out. Dinakdakan daw. Punta ka dito, ikaw maghiwa. Kay Kent J 5025, shout out sa'yo. Kay Lawrence Lucio, shout out. Tsaka kay Isay 5593 na unang nag-comment daw. Kay Ramona Akahori, shoutout sa'yo. Humingi ng pamaskong laruan, paano ko papadala sa'yo? Isabela ako 6215, tsaka SVMTV 7819. Di ko alam, baka magtalo to. Tsaka si Isay, para sa nag-comment ng first. Di ko alam sino first sa inyo. Mamaya ako na-check dahil late na tayo sa trabaho. So see you next time. At Merry Christmas sa inyong lahat. Sana all may handa. Diyan eh.